Last time, ipinakita ko po sa inyo ang aking fancy jewelry collection. So if you haven't watched it yet, I'm going to link it below and please watch it. Make sure you watch it. So now, we're going to unbox another organizer. As I mentioned last time, mahilig po talaga akong mag-organize. Although I'm so sentimental and madami po mga tinatagong mga bagay-bagay. That's why I like to organize. So without further ado, let's go and start unboxing. Ito po. So, another online find ko po ito. Nabili ko siya online. Ililink ko po sa baba kung saan ko siya nabili. So, yan. I find this very unique kasi aside from organizer siya, pwede din siyang i-display sa kwarto or sa bahay natin. Especially pag magaganda yung mga accessories or jewelry. So, ayan. So, ito po siya. Very nice yung bubble wrap. Sobrang secure po niya. And parang siguro minake sure nila na hindi siya mababasag or hindi siya magkakaroon ng damage once na nakarating siya dun sa buyer. So, ayan. Para po magkaroon na ng tahanan ng aking mga collections. Although, meron naman, mahilig din po talaga ako sa mga jewelry box. And most of my jewelry box, hindi pala most, all of my jewelry box are gift. Mga bigay lang po sa akin. So, ayan. So, naka-styrofoam pa po siya. Very secure ang kanyang pagkaka-package sa loob. So, ayan. So, ito. May nakalagay po siya na ano. Okay, acrylic jewelry storage box, earrings display stand, transparent organizer, dust-proof drawer earring storage box. So, yun. As I mentioned dun sa last kong videos, marami po akong mga earrings and na mostly bigay lang din talaga sa akin na mga friends and loved ones. So yun, medyo mahirap siyang tanggalin. Bitch, lumabas ka na, bitch. So ayan. So very secure po ang kanyang pagkaka-package. So, this is a 2 thumbs up for me. Ang ganda, in fairness. Tanan. So, meron po siyang 1, 2, 3. 3 na parang drawers para sa earrings and 2 drawers sa baba. Ganito pa yung itsura. Yan, ito yung sa pinakang baba. For siguro mga necklace and rings na ating ilalagay. So yan, I'm so excited na ilagay na po dito ang ating mga collections. So yun. So let's go start! So ayan. So, madami po akong boho earrings. So, acrylic din po siya. May another color pa po siya, which is black. So, ayan. Let's start arranging our earrings dito po sa ating box. So, first, ilalagay ko muna ang aking mga favorite earrings. Ang mga boho earrings. So far, wala naman pa akong nakikitang gas-gas dun sa product.
So, ayan, natapos na po natin i-organize ang aking mga munting collections. Papakita ko na po sa inyo. First layer is nilalagay ko yung mga boho or yung mga pang beach na earrings. And then next one is yung mga studs. Studs na earrings. And then the next one po is yung mga dangling or yung mga huge earrings. So, ayan. So, dito naman po sa baba is konti pa lang. Yan. So, this one's my favorite. Although, ano na siya. This one has been given to me. Yan, Chanel. Although, sira na siya. So, these are some of the organizers I have for my jewelry. So, basically, I have this different kinds of organizers. So, thank you po dun sa mga nagbigay sa akin nito. I really appreciate it. So, in short, whenever I need bangles, I'm going to get this. And whenever I need necklaces, I'm gonna get this. And then, whenever I need my pageant things or most of my pageant jewelries, I'm gonna get this box. And this box is whenever I need my earrings. So it's really good to have your jewelries organized so that you could save time, and at the same time, mapanatili nyo yung kanilang form and may iwasang masira or mag-tarnish. So sobrang tagal ko na naghahanap ng gantong item. Mag-fit lahat ng fancy jewelries ko. And at the same time, kapag may lakad ka or pag kailangan mo na ng costume jewelry, madali mo na lang siyang makita or mahanap. You don't have to exert more time para maghanap. So, first, this one. Ito, nilalagyan ko siya ng mga bangles. Andito lahat ng mga bangles ko. So, kung ano man yung outfit ko, mamimili lang ako dito ng mga bangles. It's really good to have something that kung saan mapapagsama-sama mo lahat para kapag may hahanapin ka or kailangan mo, hindi ka na mag-e-exert ng mahabang oras para maghanap. So, it comes with this one. So, this one is very environmental friendly kasi bamboo siya and at the same time maganda yung prints niya. So, shout out to Jotoy. So, yan. I keep all my bangles here. This one is where I keep most of my clips and yung mga jewelries na medyo madalang kong gamitin. So, this one, ginamit ko to sa pageant. And then this one, this statement piece, necklace piece. So, yan. Ito, I have here fancy clips din. Yan, mga hair accessories. So, yan. It's good to have something like this, guys. Kasi, aside from keeping away your jewelries from tarnishing, yung mga ganito, yung parang felt paper or yung parang mga cloth, it keeps jewelries far from the moisture or yung mga pawis-pawis na nakakapag-damage dun sa form or dun sa ganda ng isang jewelry. So this one, I find this very cute kasi meron na din siyang mirror. So, ayan, whenever you feel like you wanted to try something, andyan na yung mirror para makita mo kung ano. So, here mostly, kinikip ko naman ang aking mga rings. And then, most of the items here are yung mga different kinds of necklace. So, ayan. So, the last one, itong in-unbox natin, na sobrang cute na organizer na to. So, it keeps everything pretty. And this one is a really great find for someone na mahilig din sa accessories. And then, ayan. So, ayan. I like the texture of this, yung material niya dito sa ibaba kasi yun nga,
yung mga gantong material na lalagyan ng mga fancy jewelries or accessories natin is nakakatulong siya para ma-preserve yung form and texture ng ating fancy jewelries. I hope you guys enjoy this video, and don't forget to like and subscribe to this channel.